natin. Di pa pala tapos. Ayun pa. Sa puso ng Bulacan ay matatagpuan ang isang bayan na puno ng kasaysayan at kultura, ang bayan ng Balagtas. Dati itong kilala bilang bigaan at naging saksi sa paglipas ng panahon mula sa mga sinaunang pamayanan hanggang sa pananakop ng mga Kastila. Isa sa mga nabuhay sa ilalim ng pamumuno ng mga Kastila ay isang makatang nagngangalang Francisco Baltasar o kilala bilang Francisco Balagtas. Ang kanyang mga salita ay naging liwanag sa gitna ng dilim. Sa kabila ng kanyang pagdurusa, ang kanyang isipan ay nagtiling malayo. Ang kanyang panahon ay patuloy na gumugoy ng kasaysayan. Sa loob ng selva, isinulat niya ang kanyang pinakadakilang obra, ang Florante at Laura. Sa isang madilim, gubat na mapanglaw, tawag na matinig ay walang pagitan. Halos nabigirap ang kay Febong silang, dumalaw sa loob na lubhang asukal. Bagong taong basan ang anyo at hindi, kahit nakatali, kamay pa at leeg. Kung di si Narciso, tunay na Adonis, mukha'y sumisilang sa gitna ng sakit. May ganting langit, bangis mo ay nasaan? Iyo'y naninig sa pagkagulaylay. Maagoy ang bandila ng lalong kasamaan. Sa Reynong Albanya'y iwinawagayway. Utak silapita sa yamat mataas, o hangad sa puring hanging lumilipas. Ikaw ang dahilan ng kasamaang lahat at niring nasapit na kahabag-habag. Ay, Laurang Puoy, bakit isinuyo sa iba ang sintang sa aking pangako at pinagliluhan ang tapat na puso? Pinaggugulan mo ng luhang tumulo. Wala na, Laura, ikaw na nga lamang ang makalulunas na rin kahirapan. Langhin ang kamay mo ang aking katawan at bangkay man ako'y muling mabubuhay. Sa puno ng kahoy ay napayo-kayo, ang leeg ay supil ng lubig na gapos. Bangkay na mistilat ang kulay na burot, ng kaniyang mukha'y naging puting lubos. Nagkataong siyang pagdating sa gubat ng isang gererong bayani ang tikas. Putong na turbante ay kalingas-lingas, pananamit Moro sa Persiang syudad. Ang bayaning Moro'y lalo nang lamaang. Sinong nananagoy sa ganitong pinang? Lumapit sa dakong pinanggagalingan ng buntong hininga pinakimatyagan. Paalam, Albanyang pinamamayanan. Ang
masama at lupit, bangis kapuluhan. Ako'y tagulad mo'y kung samang pinatay. Sa iyo'y malaki ang panghihinayang. Sa abang-aba ko, tiya tao Laura, mamamatay ako, hindi mo nasinta. Ito ang mapait sa lahat ng dusa. Sa akin ay sinong mag-aalaala. Nang malapit siya, abutin ng sulyap, ang sa pagkatali, niligid ng hirap, nawalan ng diwat, luhay lumagaslas, katawan at puso'y nagapos ng kaba. Inusin ng taga ang dalawang leon, si Apollo man din sa serpienteng ipon. Walang bigong kilos na di nababakan, ang luhang bayaning tabak na pamutol. Nang magtagumpay na ang gererong bantog, sa nangakalabang mabangis na hayop, luhay tumutulong, inalag ang gapos, ng kaawa-awang iniwan ng loob. Sa isang dukado ng Albanong syudad, doon ko nakita ang unang liwanag. Yaring katauhay, utang kong tinanggap. Sa Duque Beseo ay ama kong liyag. Ngayon nariyan ka sa payapang bayan, sa harap ng aking inang minamahal. Prinsesa Floresca, esposa mong hirang, tanggap ang luha kong sa matay bunukal. Pag-ibig anaki, aking nakilala, di dapat palakin ang bata sa saya, at sa katuwa ay kapag namihasa, kung lumaki walang ihinting ginhawa. Ang lahat ng ito'y kay amang talastas, kaya nga ang luha ni inay hilama, at itinadala ako sa Atenas. Bulag ng isip ko'y nandoon mamulat. Sa loob ng 6 na taong lumakad, itong 3 dulo ay aking nayakap. Tanang kasama ko'y nagsipang gilalas, 10 ng maestrong tuwa'y dilihama.